Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas, at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanjat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan.
Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaburiton Dennis Mujares dan sa kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:08 nakabwasan. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaparungtal sa programan maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na sare balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakolopyo da sayang kabwasan, Mactarion Lengkor, Timag ti Pangasinan, Dennis Mujares, kay bamit si kapaborito Errol Horado, tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes, Pizza City, bulan na Hulyo 2025, Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Driver na motorsiklo ni basibas na 15 metro, kaya rin abangga na Mitsubishi Strada. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Pitdog impulutan, sospek na aristo. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Engineer binuntalan, sospek insigapan na kaso. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Kosorobyo Police analunggaring a drug bypass operation. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Yung balitad nasyonal, ang ibantakan na saray pigaran sa bungiro dyan taalay katuntunla unong DOJ. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. China, manusar na Russian info warfare laban at Pilipinas. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Pukol na sari sa bungiro na yaren na recover onong at DOST. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. 3 bilyon ya standby funds para da kalamidad at da sayang taon akataryala palapag na DSWD. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. 20 pesos kada kilo ya bulas nationwide. Asinggerla palapag ng Presidente Marcos. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 nakabwasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Insigapla na kaso na insungkay na Republic Act 9165 so laki na asingkat na otoridad at ginawang drug bypass operation. Yaing kasa at oras na alas 2:05 na palbangon jad barangay Kablong Balay na Posorobio, Pangasinan. Kinabat so asingkat ya suspect ngaranto na Henry de Guzman Lorenzana. Si kato siningkat ya tampol na saray impalonop ya pwersa na Posorobio Police. Yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asamsama da suspect so sa kaya heat-sealed transparent plastic sachet. Yan ang karga na shabu mambulat na 0.8 gramo. Manbili na 5,440 piso. Sa kaya 100 piso bilya dusted money. Sa kaya 1,000 budel money. Dan sa kaya Realme cellphone. Saraya ebidensya. Tansa may suspect sinawit ya the police station for proper disposition. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras na alas 10:45 na labi na nanresponde rekabiyangan na pulis na aktibidad dagawan gulo jada Prok 2 barangay
Barangabong at Bitlan Baloy. Sa may biktima so kinabat nga ranton na Al Vincent Basikula sakay tan Engineer Joe Olipas Agni lega niya sa may suspect so kinabat nga ranton na Mariano Rosario Espituna Jr. Diyan inisyal investigasyon na kabatan na bandad alas 10:40 na labi sa may biktima so tan sa may kay bato sa akamotorsiklo napodaan na pandaran niya sa motorsiklo ng Engineer Ju jad abong ng Fatima Galamgam Mahilom nang bigla na akatungtong na suspect iray biktima bangbalot bigla ng gawa na gulo sa suspect. Binuntalan na suspect si engineer tan Indepak sa motorsiklo ng Mr. Sakay Suzuki Rider 150 singagan na sa may kasugat-sugatan na sa biktima. Sa may suspect so nawit jada police station tan kasuan na malicious mischief jada korte. Balitad kabosan jad radyo Pangasinan. Non-reklamo at police station tan Kimaraw na police assistant si Mike Balin na Pasio 25 anyos, Joshua Rialin Ferrer 22 anyos, tan Joby Romero Abalos 36 anyos, namprang residente na Barangay Pugaro, Syudad na Dugupan. Unong at palapag na sa complainant sa may pit dog. Dara niya so nababalang tan natin ako na suspect ya kinabat ngaran niya Renel Kalimlim Cabrera. Diyan inisyal investigasyon na pulis oras na alas 11:30 na kabusan sa may asuso imbulos nanlapo at kulungan to niya bang balat agmatla mawil at bitlang kulungan anong nang so na complainant so kwelyo na aso at takar o dinotakar to niya ya walad gilig na abong na suspect tan walay asingog na complainant ya populen niya aso tan naimano dara niya ya walad bahol so karne na aso tan impulutan na bitlang suspect kanyang tampol ya Kimaraw na assistant iray complainant eda sare barangay official tan tampol ya siningkat sa bitlang suspect. Kaso nin sunggay na Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 susagap at korte laban at abitlan suspect. Balitad kabosan jad radyo Pangasinan. Motorsiklo at umakyar kaya rin abangga ng Mitsubishi Estrada agawa sa aksidente sa Barangay Santa Maria Balay na San Jacinto, Pangasinan. Sa may Red Rusi MP100 motorcycle yamamalihuan na agakabat ya driver tan Green Mitsubishi Estrada yamamalihuan ng Sandy Hipolito Maglaki 54 anyos timekeeper. So wala nakabangga dabitlan motorsiklo base da CCTV footage jada sa Jacinto in akabatan sa raya duwaran luluganan so parihon mamarap jada parihon na direksyon nang biglan na imovertake so Mitsubishi Estrada da duwaran luluganan niya mamarap jada north direction na nabanggaton niya so abitlang motorsiklo jabiskag na impakabangga na driver na motorsiklo sa may driver so ni Basibas at 15 metro siya na sa may impagagamurton niya no sugat jad ng dalawang parte na laman inawit sa abitlan na biktima na sa kabiyangan na Rural Health Unit ambulance jad sa Region 1 Medical Center annex sa Bunuan Binlok at Syudad na Dugupan piantambalon so agamurantun sugat. Balitad kabosan jad radyo Pangasinan. Narangalan ay katibukulan niya balitad lokal antes tayo nunda pagadasaray balitad nasyonal wajan ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi
Di ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Tukoy na umano ng Department of Justice o DOJ ang lugar sa Taal Lake kung saan ibinaon ang mga nawawalang sabongero. Sa panayam kay Justice Secretary Crispin Remulla, may lead at mga saksi na makapagtuturo umano ng eksaktong lugar ng sisisirin upang mahanap ang bangkay ng mga nawawalang sabongero. Ayon kay Remulla, meron na rin silang impormasyon hinggil sa planong pagsasagawa ng diving operation. Gayunman, aminado naman ang kalihim na hindi ito biro sapagkat anyay nasa 200 square kilometers ang lawak ng Taal Lake kung saan hinihinalang inilibing ang mga biktimang sabongero. Matatandaan na isiniwalat ni alias Totoy o Julie Dondon Patidongan ang alegasyon ng nailibing na umano'y mga ito sa bahagi ng Taal Lake. Determinado naman ang DOJ na malaman ang katotohanan hinggil sa pagkawala at paghahanap sa bangkay ng mga sabongero kung ito man ay totoo. Samantala, ibinahagi naman ni Remulla na ang planong pagsasagawa ng diving operation ay hindi pa muna may sasakatuparan. Anya, ito'y dahil sa lagay ng panahon kaya't naantala ang operasyon na pagsisid na siyang kanilang pinaplano upang mahanap ang mga bangkay ng mga nawawalang sabongero. Sa kabila nito, tiniyak ni Remulla na ang lahat upang resolbahin ang kaso ng mga missing sabongeros. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, ipiniliwanag naman ng DOST o Department of Science and Technology na kung sa Taal Lake itinapon ang mga bangkay ng mga nawawalang sabongero, maaari pang ma-retrieve ito dahil hindi nabubulok ang mga buto, kundi ang laman lamang. Ayon kay DOST Secretary Renato, ang rate ng pagkabulok ng mga katawan ay depende rin sa kanilang lokasyon sa lawa dahil ang antas ng oxygen nito ay depende sa lalim ng tubig at pagkakaroon ng oxygen. Dagdag pa niya, handa ang DOST na magpahiram ng mga gamit para sa technical divers sa gagawing retrieval operations. Mungka ni Solidum na gumamit ng kamera para sa paghahanap sa halip na sisirin at suyurin ang sahig ng lawa na napaka mapanganib. Ang whistleblower na si Julie Dondon Patudingan o alias Totoy ang nagbunyag na itinapon doon ang mga labi ng mga sabongerong nawawala matapos patayin. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, katulad ng information warfare ng Russia sa Europa, sinabi ng Lithuania na nagpakapakalat din ng maling impormasyon ang China laban sa Pilipinas pagdating sa issue ng West Philippine Sea.
Nag-alok ng tulong ang Lithuania sa Pilipinas sa pamamagitan ni Lithuanian Defense Minister Dobil Sakalyini sa pagharap sa tumataas na banta sa cyber at disinformation sa West Philippine Sea. Nagbabala si Sakalyini na ang mga taktika na ginagamit pabor sa Beijing ay nagpapakita ng kaparehong information warfare ng Russia. Ikinumpirma rin o kinumpara ni Sakalyini ang kinakaharap ng Lithuania ang mga hybrid threat mula sa Russia sa sitwasyon ng Pilipinas laban sa China. Pinuri ni Sakalyini ang ginagawa ng Pilipinas na transparent sa paglaban sa mga baluktot na salaysay ng China. Paulit-ulit na nagpalitan ng sisi ang Pilipinas at China sa mga insidente ng agregasyon sa South China Sea upang kontrahin ang mga salaysay ng China. Ang Philippine Coast Guard at iba pang ahensya na naatasang magpatrol sa dagat ay naglalathala ng mga larawan at video kaugnay sa mga panggigipit na ginagawa ng China. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, tiniyak ng DSWD na may nakantabay na 3 billion pesos na pondo at preposition relief stockpile para sa kalamidad sa bansa ngayong taon. Ayon kay DSW spokesperson Irene Dumlao, gagamitin ang mga nakahandang pondo sa pagtugon sa mga request ng iba't ibang local government units na apektado ng anumang kalamidad. Nasa mahigit 3 million pesos na halaga ng food packs ang naka-preposition sa mga bodega ng DSWD sa iba't ibang panig ng bansa. Mga lokal na pamahalaan at pribadong bodega na pag-aari ng ilang organisasyon. Ipinagkaloob na rin ng DSW ang tulong sa mga apektadong residente ng Benguet at Ilocos Sur na naapektuhan ng tropical cyclone Bising. Noong Biyernes nang lumabas ng Philippine Area of Responsibility si Bising na naging bagyo at inaasahang pabalik na sa bansa gabi ng Linggo o Lunes ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na mananatili ang 20 pesos kada kilo ng bigas na programa ng gobyerno. Ayon kay Marcos, ang 20 pesos kada kilo ng bigas ay hindi pansamantalang hakbang at malapit ng maranasan ng mas maraming pampublikong pamilihan sa buong bansa. Sinabi ni Marcos na ang programa na inilunsad sa pamamagitan ng kadiwa ng Pangulo Outlets para sa mga mahihinang sektor ay bahagi ng pagsisikap ng administrasyon na magbigay ng abot kayang pagkain at palakasin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng patuloy na pagtutulungan ng bansa at lokal na pamahalaan. Ang inisyatiba na tinatawag na Benteng Bigas Meron Na ay isa sa mga pangako ng kampanya ni Marcos. Ang 20 pesos per kilo na bigas ay kasalukuyang ipinagkakaloob sa mga senior citizens, solo parents, PWD, indigent family at minimum wage earners na may 1 milyong target na benepisyaryo sa katapusan ng taon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care.
Healthcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi,
mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig yakabwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig yakabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, Pizza City sa buwan ng Hulyo 2025. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa 0939-100-9931. At saka yung Globe number 0927-974-2784 at saka yung personal na text line ko 0946-503-6465. Yun, at ating Facebook naman. Yun pa rin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din sa may YouTube channel. Yung mga greetings nyo basahin namin mamaya, no? Napakarami ng kwan dito nakantabay sa ating Facebook. Public service muna tayo, kapaborito Errol, dahil ngayon may mga local government units na nag-declare na walang pasok sa private at saka public schools. Ang isa dyan ay ang bayan ng Sual, Pangasinan. Nag-declare sila na both public and private schools sa bayan ng Sual, Pangasinan ay wala pong pasok sanhin itong tropical cyclone Bising, pero papalabas na sa ating area of responsibility. Nakalabas na. Pero mayroon pa ring mga tag-ulan, Ang bayan ng Labrador naglabas na rin ng Executive Order number 7 Series 2025 si Mayor Noel N. Osun na wala pong pasok sa private at saka public schools. Sabi niya dito, an order declaring the suspension of classes in all levels, private and public schools on Monday, ngayon, July 7, 2025, due to inclement weather caused by tropical cyclone Bising. Okay. Marami pang bayan ang nag-announce tulad ng Aguilar. All levels, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, wala pong pasok ngayong araw, July 7. Sa Asingan, preschool to senior high school, K-12, public schools only, walang pasok. Yung mga pribado, siguro sila na yung mag-a-announce niyan. Ganon din sa bayan ng Basista, Pangasinan, nag-declare na rin ng suspension of classes si Mayor Jolie Arresilio, daycare to senior high, public schools and private schools. Diyan sa may Bani, all levels, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan din. Binmalay, kindergarten to senior high school, tapos nakalagay dito shift to modular
learning po sila. Ayan. Module sa bahay. Sa bayan ng Rosales sa Pangasinan, nag-declare na rin ng suspension of classes. Sabi niya dito, Executive Order number 47 series of 2025 to ensure public safety amid the anticipated heavy rainfall brought by Typhoon Danas at yung dating Bising. Bakit may Danas na classes in all levels in both public and private schools in the municipality of Rosales, Pangasinan are suspended on Monday ngayon, July 7, 2025. Sa bayan po ng Bugalyon, all levels shift to modular learning. At nabanggit mo, Labrador. Ito, Lingayen, all levels po. Lingayen, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, walang pasok. Sa may bayan din po ng mga Tarim, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Sa bayan po ng Natividad, all levels, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, walang pasok. Nabanggit mo ba yung Rosales kanina? Nabanggit na. Rosales. San Quintin, kindergarten to senior high school o K-12, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, wala pong pasok. Ayan. Sa bayan po ng Santa Maria, all levels, lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, wala pong pasok. Yung Sual, nabanggit mo rin kanina, lahat ng pampubliko at pribado, wala rin pasok. Umingan, all levels, public and private schools, wala pong pasok. Ayan, yung mga nag-announce na may pasok. May pasok. May pasok. Mangaldan. May pasok. May pasok. San Nicolas. Ayan, may pasok. Dito sa Dagupan kaya? Wala pang announcement. Wala pang announcement. So antayin natin. Wala akong nakitang announcement. Ayan, ng Dagupan. Oy, good morning kay Akarna Pangasinan. Good morning Sir Dennis at Sir Errol, sabi ni Akar ng Pangasinan. Saan ka na? Siguro tanong. Saan ka nagawin ngayon? Akarna Pangasinan. Kumukuha ng mga magandang issue. Meron tayong natanggap na reklamo dito, kapaborito Errol. Basahin ko mula sa 0992-5738. Sabi niya ito, Idol, iradyo nga sa Layog Construction na gumagawa ng drainage dito sa Bunuan Bukig kasi siga mga tauhan nila. Okay, putol. Nakasakay kami sa minibus noong Biyernes. May sinusundan kami na Montero. Pinadaan ang Montero pero hinarang ang sasakyan namin na bus. Ayaw paaraanin, pinatras kami. Paano kami makatras? May 3 tricycle na nasa likod ng bus. Sana nilagyan nila ng harang ang entrance at exit para walang makapasok. Nakipagsagutan ang driver ng bus pero pinagmalaki ng tauhan ni Salayog Construction na isumbong nila daw sa City Hall. Tinakot pa ang driver. Ito, may tanong siya. Ang tanong ko, Idol, gumawa sila ng drainage saan papunta ang tubig? May imbak sa loob ng drainage. Pamugaran na naman ng mga lamok. Sana pinag-aralan muna bago gawin ang proyekto. Salamat. Actually, ilang portion yung ginagawa dyan ilang portion. Pero pansin mo, puro sa layog, Sa layog Di ba yan? Di ba dumadaan sa bidding yan? Ayun ang hindi natin alam. Pag dumaan sa bidding, hindi. Siyempre, standard operating procedure yan dumadaan sa bidding, pero madalas manalo sa bidding, Kaya nga Kaya, ito bang Salayog Construction? Ito ba yung pinagmamay-ari ni Kapitan Salayog ng Barangay Tambak, Dagupan City? Hindi ko alam. Kasi ang nakikita ko dyan, nakalagay doon sa may billboard, information billboard, WM Salayog. WM Salayog. Hindi ko alam kung si Kapitan Willie Salayog yan. Hindi ko alam, hindi ko sigurado. Kasi ang nakalagay, W yung
tapos sa Layog. Oo, hindi ko alam, hindi ko sigurado kung si Kapitan Willie sa Layog nga yan. Kung totoo itong sumbong, walang karapatan na pagalitan at takutin ng ang mga motorista. Ang may dapat na sisihin dyan, yung mga tauhan ng Salayog Construction. Bakit hindi sila naglagay ng harang sa entrance at saka exit? Ang isa pa dyan, may favoritism yata. Bakit yung Montiro, dito sa report, pinapasok yung Montiro, sumusunod yung bus, yung minibus. Nasa likod ang 3 tricycle. Ngayon, yung Montiro, pinaabante, pinadaan, kumbaga, pero hinarang yung minibus. So mayroon ng favoritism dyan. Sa Layog Construction, kung sino ka man, sa Layog Construction, tinatawagan namin ang pansin mo na ikaw ay magbigay ng reaksyon dito kung bakit yung mga tauhan mo ay may pinipili na yung pinapadaan dyan sa ginagawang drains daw dyan sa may Bunuan Bukig. Totoo ka yan? Agka mampapasno ka datan. Hindi, kwan lang yun. Yun yung talagang kuhan ko, expression ko. Natural. Natural ko yan eh. Ngayon, walang karapatan itong mga tauhan mo na magalit sa mga motorista. Kung may pagkakamali. Yan ba yung yan ba yung gumagawa ng drainage na sa Makadalan at Pusa? Oo nga, yan. Oo nga. Tanman. Para. Ditanad Bukig. Oo. So, ito'y isang reklamo sa'yo. Sa Layog Construction. Nung Biyernes daw ito nangyari. Ayon dito sa nagtik sa atin, nung Biyernes nangyari ito, nung dumadaan yung minibus, hindi daw siya hindi dadaan kung walang nasa harapan. Yung minibus, may yan, may pasahero yan. Meron. So nakikita ng mga pasahero yung nangyayari. Kaya nga diba? So pag may pinipiling pinapadaan, walay pipiliin. Pero ganito, kung ginagawa niyo yung part na yan, isarado yun pigalati man pasweldo kayo kinay, manag-traffic, managpara, managpatunda O kaya lagyan na ng harang sa may entrance at sa exit. Bilangan maksiki mo papatugan sa Layog. May karaw kayo assistance sa barangay. Kaya nga. Para may tanod. Nararate tanod at makapan traffic ira no walay piryaan atan ni Aya project. Kaya Mr. Salayog Construction, kung sino ka man, pagsabihan mo yung mga tauhan mo dyan na gumagawa ng drainage walay kortesiya mo ko. Huwag silang arrogante nabilang at kasalanan to yan. Paano kinmat, paano patas mo? Nabilang at kasalanan to mo may minibus. Taan tato mo lan walay gagawa na tubong at tubong. Halagar ka. Di atay tauhan na manggagawa at yun, ibaga daya ay sir, na kakapawil, akilaw dadalan dyan at kakapulay. Pero paano to may walang arapan na minibus balit dyan, unong sa reported, walay Montero yung pinadala daw. Angga po'y managbantay kasi so problema. Angga po'y bantay. Ang tamalari Pilipino, no angga po'y mambabantay, Arya. Diba? Alyon sa may area na may tambal. Tambal na sugar. Kanyan na kinakailangan na ayusin mo ito. Sa Layog Construction, huwag masyadong arrogante yung mga tauhan mo. Layog, pamapas no kamuya kay iba dyan. Hindi, aga mapas no. Ay, aga mamapas no. Siyempre, unyari nababasa mo tay, nag-visit ka Nag-visit ka kabkabosan at atansun ang gano siya kamay singa natutulog. Ulitin natin itong text 09925738. Idol, iradyo nga sa Layog Construction na gumagawa ng drainage dito sa Bunuan Bukig kasi siga mga tauhan nila. Siga. Hindi lang drainage yung ginagawa dyan. Actually, siguro inuuna yung drainage kasi sisimentohin yung baka naman nakita la drainage yung ginagawa nakasakay kami sa minibus noong Biyernes.
may sinusundan kami na Montero. Sinusundan nila yung Montero, ha? Pinadaan ang Montero, pero hinarang ang sinakyan namin na minibus. Ayaw paraanin, pinara at pinapatras kami. Paano kami maka-atras? May 3 tricycle ang nasa likod ng bus. Sana nilagyan nila ng harang ang entrance at exit para walang makapasok. Tama naman. Nakipagsagutan ang driver ng bus pero pinagmalaki ng tauhan ng Salayog Construction na isumbong daw nila sa City Hall. Tinakot pa ang driver. Tingnan nyo yan. Ginagawa ng tauhan mo. Salayog Construction. May kortesiya mata. No iyantilan pasaway lang tita na driver mo, tanilawan mo lang ti. At pasaway mo may Montero. Hindi pare-pareha sira ko mo yan ang bagaan. Pinatras on. Kanyan na aliwa. Mampasildo kayo total, babalag mo so kikitan tuta na kontraktor ditan. Mambayar kila ito yung manag-traffic at sampot. Agka mantitipid sa Salayog Construction, agka mantitipid. Balag mo sukik, balag mo sukikita mo ditan. Kasi hanggang pumote kontraktor, mampalugi, tandaan nyo tan. Correct. Ang ibabagan nalulugi kayo ditan. Kanya na at drainage set say makadala na singapusa. Lugi kinid satan. Hindi. Ani wala reaction jay. Basan ta pa reaction da jay. From Lenny Mejia. Isa ako sa pasahero ng minibus. Hindi tama ang ginawa ng tauhan ng Salayog Construction. Dapat pagsabihan ito ni Mayor Bilin, ang kontraktor, sabi niya. Daniel De Guzman, kontraktor, dapat ang humingi ng pasensya sa mga motorista dahil sa perwiso na ginagawa nilang proyekto. Tama naman, di ba? Usually may mga nakalagay diyan na tarpaulin, di ba? Sorry for inconvenience ang nakalagay kung may ginagawang mga project, di ba? Nakalagay yan. Bakit diyan ayon dito sa report walang nakalagay? Norman Balulong, paano matatapos ang drainage system na yan? Usad pagong ang kontraktor. Tayo bali-bali so bali-bali so plano tan proyekto ng Mayor Bilin. Bali-bali ta siyempre kinta ni may i-upgrade lang tita dalan. Pero Mayor, baga nyo may kontraktor mata. Correct. Baga nyo tanay si Salayog Construction. Marakap tay gagawin nyo hanggang po inibagamit satan. Pero raraya so kontraktor mat aliwa. No maminsan at yun, baga nyo ramot. Atlante, lalo satan si Salayog Construction. Okay, alas 6:51. Nathaniel Chris Reyes is watching. Adila de la Cruz, good morning sir, sabi niya. Merlita Abilia, good morning po sir, sabi niya. Leonard Balawing is watching. Florence Bonilla Ubalde is watching. On tantumat si Lisa Sim, ayan, good morning. Analisa Opilindo Madarang is watching. Paing Palos na Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, good morning. Majina Kurda, morning idol, sabi niya. Okay. Diyan sa tayo Facebook tayo hinahanap na. Ayun. Ayaw. Ayan na. Hanggang po si Julian Fernandez Hoson, good morning. Ayan. Si Don Ramon Bautista, good morning. Dito na Region 1 Medical Center. Magandang umaga po. Si Medical Center Chief Director Roland Mejia, good morning. Tumat si Mario Lopez na Mangaldan, good morning. Mian Bugarin, Arawi, Dasmariñas, Cavite. Hindi, malapit lang yan. Si Tina De Leon, Puso Kalasyaw, good morning.
Okay, man na exercise din yung magano. Tapi na pagpagyara tay petang na ulo. Mampalingat din yung magano. Take it away, engineer. Mag-exercise tayo. Good morning sa serbisyong PAT. Professional, accountable at transparency dyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Vice si Councilor Dr. Nestor Gabrillo. Good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datuin. Councilor Jupi Lorisco, Councilor Mike Season, Councilor Habardani Messina. Si Administrator, Municipal Administrator PJ De Vera. Good morning. Good morning. Si Sir Jenison. Sa may De Vera admin office. Ayan, good morning. Si Sir Carlo. Si good Boss morning. Carlo Joquino, good morning. Si Madam Marmy. Si Ma'am Marmy, tsaka si Ma'am Marie Chris. Magandang umaga good morning sa inyo. Si Sir Ryan. Yung dyan din sa Mayor's Office, good morning. Good morning. Good morning kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Sir Ed na MDR. Good morning. Ed Villacorta. Sir Ed, good morning. Good morning, Matt. At kinan Teresita Biala na Barangay Gabun. Olivia Bauson na Barangay Gabun. Kapitan Saldi Bauson na Barangay Makabito. Good morning. Good morning. Matulong lawas ya talaga. Matulong lawas, Maaro lawas, Makasi lawas. Kapitan Saldi Bauson na Barangay Makabito. At ang amindaray Barangay Family ditan at Barangay Makabito, Kalasyaw, RBHW, aray tanod sa good morning at si kayon amin. Good morning Mat, adakinan Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Ayan, good morning. Si Mayor Kyle Christian Biga na Barangay Bale na Mapandan. Good morning. Untan mo si Sir Jeffrel tan si Dr. Felix Domicilio. Good morning po. Si City Mayor Julier Ayoy Resuelio na San Carlos, good morning. Si Vice Mayor Bogs Resuelio, good morning. Tan si Executive Secretary Juliano Jules Resuelio, good morning sa inyo dyan sa San Carlos. Marayay kines na naging Resuelio talagang may matulong iratan na asikason damong so syudad na San Carlos. Nanoy syudad na San Carlos. Mabulas-las lah. Mga magkakapatid na yan, subok na. Talagang impuspuso damot. So, public service. Puspuso daw sa public service. Kanya na naningneng, so satay talagang effort damotay. Noon tuman so sa may tinananan na sa may inarodan na amanin saman, pinalampasan dani inaruman dani tuloy mo so may panangaro good morning adakinan Kapitan Junan Estabilio tan si datin Liga President Nanding Estabilio. Kumusta kila sir? Ang betul sa panahon. Good morning ba adakinan Liga President Boyet Magat na Aditan San Carlos, good morning. Si Kapitan Joel Cruz. Good morning. Si Kapitan Bob 25 Barangay Quintong. Bali-bali balatong natan. Ang botol sa panahon. Walay sambong ton kinditan may tinapa. Ayos na.
Wala laok ton bulong na palya. Ayos lang. Okay, ang kapulay mayadlayan, may oras tayo na programa na maabig ya kabuwasan Pangasinan. Kanyan si Kamit pansamantalan na mga pataner, tanong po na buwas, sarakan tabayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis, kaiba medita na technical control si Engineer Nixon Dakal. On tumbok itampol sa programa na nakapaborito Amor Ligaspi Diga Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaborito.